Diyos Godlight. Una po sa lahat ay aking pinupuri at kinikilala ang dakilang Son, the God Almighty, na siya po ang lumikha ng tatlong personas na bumubuhay po sa ating lahat. Una sa kanyang nilikha ay ang langit, siya po yung Diyos Ama. Pangalawa sa kanyang nilikha ay ang lupa, siya po yung Diyos Anak. At pangatlo sa kanyang nilikha ay ang katawan ni Adan, Diyos Espiritu Santo. Akin din kinikilala ang nilikha ni Adan, siya po si Eva, Diyos Espiritu Santa. At kinikilala ko din ang divino personal ng Diyos Ama, Ama Martiniano Managelo Damagantalosi, personal po siya ng langit. Ang pangalawa, kinikilala ko si ang divino personal ng Diyos Anak, Ina Maria Conchita Santiago Ilagan, personal po siya ng lupa. Akin din kinikilala ang divino personal ng Diyos Ama ay Diyos Espiritu Santo at divino personal ng Diyos Espiritu Santa, Ama at Ina ng Sanlibutan, Ama at Ina ng Sanlibutan, na sila po yung nagbigay ng ating buhay at ng ating katawan, at sila din yung magbibigay sa atin ng walang hanggang buhay at walang hanggang kaginhawakan. Akin din kinikilala at pinapasalamatan ang dalawang pag-ibig na aking pinagmulan, ang aking ama si Dalmacio Wilma at ang aking ina si Wilma Dalmacio. Sa lahat po ng mga kapatid na nagsasaysay ng salitang Diyos, God light po sa ating lahat. Yung mga una po na mga trumpeta at mga kasalukuyan po, God light po sa ating lahat. Ako si Alma, na narito ako sa Motherland sa akin Jerusalem, Barangay San Manuel, Nagilian, Isabela. Dito po sa Pilipinas ito. Ito po yung isa namang selebrasyon ng piyesta po. Piyesta po sa amin po ng selebrasyon ng piyesta ng Linggo, mga kapatid ko. At dalawang ang araw ito, Saturday and Sunday. Bakit po dalawang araw po yung aming selebrasyon? Sapagkat ito po yung selebrasyon po namin ng Ama at ng Ina. Ang Saturday yung Ama, yung Ina, at ang Linggo po, yun po yung selebrasyon ng Ama. So, marami kanina yung tinukoy ng kapatid po natin na dito, yung kapatid natin, yung isa na nagsalita, si kapatid na Petronio, mga kapatid ko. Kasi mayroon pa siya yung tinukoy tungkol po dito sa tatlong langit, no? At dito nga, yung tatlong langit, kasi sinasabi nga po kasi, nasabi nga, magugunaw ang langit at saka lupa. So, saan kayo titira? Sa ikatlong langit. Kaya nga, alam nyo, ito po pinapatunayan po natin, yung kahiwagaan ng salita. Because actually, sabi rin ng isang kapatid natin noon, ang katotohanan, wala namang nakaintindi talaga sa nakasulat sa Biblia. Or yung sasabihin natin, kasi dito po sa Motherland, nung nahati-hati siya, mayroon na pong gumamit ng mga pumarito, naniwala kay inay, gumagamit sila ng Bible. Then they assume na yung mga pinagsasabi nila is katuroan na ng inay. No? Pero kung tutuklasin natin, sila ay na mga nasa Biblia. At ngayong gawa ng nasa Biblia ang mga ito, sino nga ba si Inay Conchita? Ngunit kung tango muna yung isang another side, no? Na nagsasabi na ito kasi yung ginamit nila. Ginamit nila yung tinatawag nilang aklat na Trompo del Mundo. No? Na ito isinorender ng mga taga-Bicol kay Inay Conchita. Then, gawa ng ito nga, yung marurunong, kaya kasabi ng kapatid din kanina, yung mga dumating, hindi na nila inalam yung katuruan ng inay. Kundi yung mga baggage nila, kinuha nila yung baggage nila at yun yung ipinakilala nila. Kapatid na Angel Heart, magandang araw sa iyo. No? So dito, kahapon nandito ang mother mo. So alam mo mga, so sabi ko nga, yung mga gumamit naman dito ng Trompo del Mundo, binasa nila, ginamit nga nila. And now they assuming ngayon na yung katuruan ng ina. That is why, ang dami ang mga nagsasabi na almost everyone na nadikit kay inay, everything that they gonna say, yung lahat yung mga sinasabi nila, sabi nila katuruan ng ina. Yun na. So ngayon,
ako naman po, papatunayan ko na yung mga kapatid ko, mga dumikit kay inay, nagsasaysay ng Bible, nagsasaysay na Trunco del Mundo, hindi yung katuruan ng inay, kundi solo nilang katuruan niya. Bit-bit nila nung dumating sila dito. No? Kaya lang, ayaw nilang makinig at ayaw din nilang tanggalin yung katuruan nila, kaya yun yung pinilit nila. Anong gagawin ng inay, mga kapatid ko? E di wala. Wala namang pilitan nga ito. Walang pilitan. Kagaya ng lupa, mga kapatid ko, ano man yung itanim mo, nakakabuti man sa tao o nakakasama sa tao, bubuhayin pa rin niya. Nakakabuti man sa tao at iba yung gagawin nila dun sa pananim na yon, bubuhayin na pa rin. Ano to? Kagaya ng marijuana. Ano mo? May mga gumagawa sa marijuana, like drugs na nga, flavor ng drugs, mayroon naman yung gumagawa na iba naman yung ginagawa nila, pang high, no? So, ito, binubuhay pa rin niya. No? Kahit pasabihin mo yung, ano yon, makahiya. No? Eh, yung makahiya, ang dami niyang tinik. Bakit kailangan niyang buhayin pa? Pero binubuhay niya. Ano man yung parte, kaya nga sabi niya, may mga gamit ang bawa siya. Kagaya din sa atin, yung katuruan nga, tinan mo, yung katuruan na. Marami sila nagsasabi na, kagaya ng isang kapatid, lagi niya sinasabi, na ang lupa daw manlilikha. Pero ang lupa mayroon pang lumikha dito. Yun yung pinipilit po niya na ang lumikha daw sa lupa ay ang sibathala at sibathala daw ay mayroong kapangyarihang lalaki at babae. No? Yun yung kapangyarihan. Yan ay katuruan niya. Hindi katuruan ng inay. Anong katuruan? Paano ko tutuklasin at paano ko patutunay na hindi ang katuruan ng inay? Ano nga ba ang inay Conchita? Balikan ko yan. Ano nga ba? Ito na yung question kanina. Ano nga ba ang inay Conchita? Ang inay Conchita Santiago Ilagan po, mga kapatid ko, ay personal siya ng lupa. And then we're going back. Ang lupa ba nag-aral? Hindi. Hindi siya nagbasa, hindi siya sumulat. Kaya ang sabi nila noon, hindi man di marunong ang inay. Kasi ang katotohanan, ayon kay inay, grade 2 lamang siya. Mga kapatid ko, hindi siya as a bright na sumulat, hindi siya as a bright na bumasa. Hindi po. Naka grade 2, hindi, pero hindi pa siya ganun ka-bright. Kagaya ng mga college suppose, no? Hindi po ganun. Ngunit ano ang mayroon sa kanya? Ang sa atin kasi grade. Ang sa kanya, great. Parang sound, okay? Parang sound design, no? Spellingin natin. Yung grade R, G, R, A, D, E. Grade 1, grade 2, grade 3. Great. G, R, E, A, T. Great. Wano madaydayaw, iji Ilocano. Ano siya? Kapuri-puri sa Tagalog. Great sa English. Mga kapatid ko. So, ito, mga kapatid ko, so, ipinipilit nila. Sibat halamay ka, mayroon po siya ay kanyang kapangyarihan na babae at lalaki. Balik, ibalik natin sa katuruan. O, ng inay Conchita at ng ama Martiniano. Mga kapatid ko, ang ama, ang Diyos na makapangyarihan na siya po yung araw, mayroon lang siyang isang kapangyarihan. Isa lang ang kapangyarihan niya. Hindi dalawa, hindi lalaki, babae, hindi yun ang kapangyarihan niya. Kundi ang kapangyarihan niya, isa lang. Ibig mo sabihin, isang Diyos, isa din ang kapangyarihan? Yes. Isang Diyos, isa din ang kapangyarihan. Anong kapangyarihan ng Diyos? Ang kapangyarihan po ng Diyos, salita. Salita ang kapangyarihan niya. Nasaan ang salita? Nasa babae, nasa lalaki. Pero salita pa rin siya. Patunayan ko, paano na nasasabi na salita ang kapangyarihan ng Diyos? Paano niya ba nga ba linikha ang langit? Paano nga ba niya linikha ang lupa? Paano nga ba niya linikha ang Adan? Sa pamagitan ng salita. No? Hindi kapangyarihan ng babae at lalaki, hindi. Paano ko patutunayan? Balikan ko, i-cut ko sandali, pupunta ko sa isiship ko ng isa. No? Siguro mas maganda iship ko, sasabihin ko, ipapaalam ko sa inyo, isiship ko, kasi may mga nagsasabi na kalat-kalat daw yung kwento ko. No? Ayon kay Ama Mar, kasi ang sabi nila, kasi pupunta ako doon sa, ang Diyos ay
berbo. At ang berbo, ang ibig sabihin ng berbo, salita, bikas, wika. Ngayon, kanina mayroong nagsabi ng mga kapatid ko. Ang motherland daw, at ang promise land daw, kasi sabi ko kahapon, may mga hindi nagsasign of cross, mayroong mga nagsasign of the cross. Bakit hindi sila nagsasign of the cross? Kasi ayon sa kanila, itong isang famous na din, na wala na ngayon, sabi niya noon, pag nag-sign of the cross ka, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, ginagaya mo ang Romano Katoliko. Kaya yung mga naniniwala naman sa kanya, eh hindi na magsasign. Kasi hindi daw sila gaya-gaya. Ngayon ang tanong. Ano ba ang nasa loob ng sign of the cross? Ano ba ang binibigkas ng pag nag-sign of the cross ka? Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ano nga ba ang sinabi ng Ama Martiniano? Ang sabi ng Ama Martiniano, ang Diyos ay lumikha ng tatlong personas na bumubuhay sa atin. Langit ng Diyos Ama, lupa ng Diyos Anak, at ang Diyos Espiritu Santo. Yesterday, sinabi ko din, mga kapatid ko, na saan mo makikita yung hindi nanggagaya sa nanggagaya, nandun sa originality. Andun sa original. Mga kapatid, gaano ito ka-original? No? Alam niyo, may isang kapatid ako na, okay, gaano ka-original? Pagka tinanong mo sa mga nagba-Bible, ano yung Diyos Ama? Ay, yun yung Diyos Ama, yung Ama natin na sa langit. Nakita mo na. Siyempre, wala ba nakakita? Wala namang umakit sa langit, di ba? Kasi yung mga nakakat na salitang yan, ang Diyos Ama, Sister Ama natin sa sanlibutan, Diyos Ama na sa langit. Ngayon tinatanong ko, kailan ka umakit sa langit? Kailan ka bumaba? At nakita mo ang Ama o Diyos Ama na naroon, walang makasagot. Another question. Diyos Ama yon, Ama man natin, paano natin naging Ama? Walang makasagot. Walang nakaalam kasi salita lang Diyos Ama, kaya nakiama sila. Salita lang yon. Anong tawag sa kanila? Nanggagaya lang. Narinig nila doon sa pare, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Nabasa nila sa Bible, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ngayon, aangkinin nila sa kanila daw yun. Pero ano ang langit? Ano ang Diyos Ama? Ano ang Diyos Anak? Ano ang Diyos Espiritu Santo? E di Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. May original o wala? Nasa kanila ba yung originality? Originality, wala. Okay. Sa mga kapatid, so sabi, sa mga kapatid ko, sa mga taga-promise land, o sa lahat man, no? Ang pagsa-sign of the cross, ang sabi ng Ama Martiniano, maging ang salitang Diyos kung hindi mo alam ang kapaliwanagan at hindi mo alam ang kahulugan ng salitang Diyos. Ilang libo mo mang sabihin ang salitang Diyos, ilang libo ka rin magkakamali. Dahil, yung salitang Diyos mismo, malaking kamalian na yon. Dahil hindi mo kilala. Dahil hindi mo alam kung ano yun. So kailan na hindi ka magkakasala sa salitang Diyos, doon sa kailangan mong alamin kung ano yung Diyos at kung ano ang Diyos sa iyo. Mga kapatid ko, upang hindi ka magkamali o hindi ka magkasala sa pagsasambit mo ng salitang Diyos. Paano kayo magkakasala na mag-sign of the cross? Dahil nang gaya lang kayo ng sign of the cross, hindi nyo talaga alam kung ano yung sign of the cross. Hindi nyo talaga alam. And then, simple lang na sabihin sa'yo, pag nag-sign of the cross ka, nang gagaya ka. Kaya di ka na mag-sign of the cross. Tanggalin mo kaya yung Diyos Ama sa'yo. Tanggalin mo yung Diyos Anak sa'yo. Tanggalin mo yung Diyos Espiritu Santo sa'yo. Tignan ko kung mayroon pang maiwan sa'yo. Wala na! Kasi ang Diyos Ama na nasa sa atin ay ang buhay natin. Ang Diyos Anak na nasa sa atin ay ang isip natin. At ang Diyos Espiritu Santo na nasa sa atin ay ang figura natin bilang tao. Ang wangis natin bilang tao. Ngayon, tanggalin mo Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, meron ka pa? Wala na. You see, gagaya ng isang kapatid ko naman. Sir. No? Sabi naman niya, eh, wala pa nga ang kupos, brother. Wala rin, hindi pa siya pwedeng maging upos, hindi rin siya pwedeng maging das, hindi rin siya maging pwedeng as.
wala ngang Diyos Espiritu Santo, anong masusunaw ka? Totally wala. Yung isang kapatid ko naman sabi niya, wag ka na mag-sign of the cross. Sabi niya, dumipa ka na lang. Yan, buhay na cross. Yan, buhay na cross na. Kilala po yung nombor niya. Paano ka naging buhay na cross? Inam mo? Hindi mo kailangan tanggalin ang mga bagay. Ang kailangan mo lang alamin at unawain. Mga kapatid. Kasi, kagaya niyang sabi nga ni Ama Martiniano, ito kamay ko po. Sabi ni Ama Martiniano, dun sa, yun pala yung una. Dito sa ating mga kamay, naririto po yung kwento ng Diyos, kwento natin. Ayon, ito sa, paano naging nasa kadaliri natin? Ito kasi yung logic niya. Ito, tatlong buko. Okay. Anong silbi nung tong tatlong buko? Lawag, ayat, kumbiyag. Langit, daga, adan. Mga kapatid ko. And then, itong pangatlo na ito, na buko, mga kapatid ko, ito po, lawag, ayat, kumbiyag, langit, daga, adan. Ito na, ito yung pangatlo, mga kapatid ko, ito naman po, mga kapatid, ito po yung tatlong personas, tatlong pair na pinagmulan natin. Tatlong ama, tatlong ina. So, tatlo yan sila. No? Itong tatlo na ito, 3, 6, 9, 9 months po tayo. Exclude, hindi kasali yung mga 7 months. Kasi majority kasi 9 months. Ayun. So, dito sa tatlong buwan, tatlong daliri na nakasaad tatlong pagtatatlong buko, magiging siyam 369. Ngayon, mayroon pang dalawa na iwan. Mga kapatid ko. Kanina dito, Diyos Ama, tatlong ama, tatlong ina. Ngayon, tayo po, lumabas na lang tayo sa ama at ina. Yun na po yung summarize nun. Pero, yung langit, lupa, Adan, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, itinago nila. Itinago. Ito na lang naiwan. At itong naiwan na ito, nag-circle na ganyan. Circle. Ano na to? Pera. Ibig sabihin yung tatlong personas na bumubuhay at kinabubuhay natin, ibinenta nila. Oh, hindi naman ah. Kasi, oh, sino bibili dyan ng tatlong personas? Bili. Wala namang ganun, di ba? Hindi po, totoo yan, sister. Hindi, ha? Hindi ganun ka direct, no? Hindi ganun ka-direct na, tatlong personas, bili na kayo. Hindi ganun. Ngunit, hindi po ganun. Sa bawat pagsambi. Oh, ngunit, ina mo na lamang ha, pag nagsimulang misa. Kahit hindi ko alam kung lahat ng misa ganun ginaganap. Kahit spiritual or ano ba. Bago magsimulang misa. Sa ngala ng Diyos Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Sisimulan lang misa. Na. Pagkatapos, sa kalagitnaan or bago matapos ang misa, magkakaroon ng sakdot or magkakaroon ng ikapo. Awiting alay. Oh, awiting alay. Magkakaroon yan. Ano yun? Binenta nila doon. Oh, yung mga hindi nagbigay, hindi nakabili ng Diyos Ama, ng Diyos Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Binayaran mo yung narinig mo eh. Hindi nila ibinigay yun na libre. Oh, sige. Tingnan pa natin kanina. Iano ko lang kasi sinabi ito ng kapatid natin kanina eh. Pag nagbinyag yung anak mo, bibinyagan sa ngalan ng Diyos Ama. Simula yun. Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Yan. Kasi sabi niya kanina, yung mga ninang, magbabayad sila kasi sabi niya noon, 50. Actually, nang ako naman, nang anak ako ng binyag, 150 na. 150 na. Nagtitinda pa ako noon. Negosyante pa lang ako. Sa saan ba yon? Sa Methodist, actually, nung kagagaling ko ng Singapore, 100. Then, nung negosyante na ako, 150 na. Hindi ko na alam ngayon kasi matagal na rin. Ngayon, nung ganon, okay, sa ngala ng Diyos Ama, ng Diyos Anak, sa, yung ibabayad ng mga ninong at ng mga ninang, hindi yung pupunta sa bata.
pumunta yun sa simbahan. Siyempre naman, wala naman silang trabaho, ano? Sige. Ngayon, di gawa ng ganoon ang mangyayari, anong binayaran niya yun? Eh actually, hindi naman yung pari ang nagbigay ng pangalan ng bata, kundi mga magulang niya, or mga tiyahin niya, or mga tiyuhin niya, or lolo niya, or lola niya. No? Ano yon? Pinasingkidan na lang, di ba? Di. O, patunayan niya lang po, isulat ng papel, yun yung bayad. O, tinan mo? Kaya binayaran yung Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ano, bumili ka? Kung nagninang ka na rin, bumili ka na rin. Kung nagpabinyag ka na rin ng anak mo, bumili ka na rin. Kung nagbibigay ka na rin ng abuloy sa simbahan o kung saan mang mga gathering na may salitang Diyos, bumili ka na rin. Mga kapatid ko, oh, kasi ako, hindi ko sasabihin hindi pa ako bumili. Bumili na ako. Actually, nung namatay ang mother ko, sabi nung kwan, assistant doon, eh, uran niyan to nga oras, ano, kaya't yung kasano maselebraran, DJ Mainisa. Akala ko, bakit kaya napaka, ano, naturay mo lang tikwa ako na. Kasi katagpili oras, susunod yung kwan. Katapos sabihin sa akin, 700 daw. Ha? 700? Kala ko libre yun. Imagine mo. Eh kasi ho, hindi naman ako talaga deboto. Kaya lang, syempre, may mga deboto na parte ng pamilya. Kung ako lang din, walang problema. No? Kasi kung marunong tumasal yung pare, di marunong din ako tumasal. Diba? Parehas na may buhay yung pare, may buhay din ako eh. Kaya lang nga, dahil nga sa pinag-aralan, kaya nga sabi nga, lagi kong sinasabi sa inyo, yung mga magulang dyan, oh, ganito, ang babayaran ng estudyante, awan medyo si kasi gustoy. Okay, sabi ko sa inyo, no kaya mo nagmaestra kan to mito si kami taksingin. No? Yun. Kaya yung ano din, ayaw mo magbayad sa simbahan, no kaya mo nagpadi kami at si kami taksingin. Di ba? Ganun yun. Isung ako na nangarudan, titao, panganan na mo lakapada na nga tao. Ganun po yun. Ngunit ano yung talagang binenta nila? Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ayaw nyo nung ganung usapan? Pag-uwin natin. Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, ibinenta nila. Yung Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, yung mga naggagamit lang ng Bible at yung mga priest and mga lahat yan, mga ano, praise the Lord, mga ganyan. Yun ang pumikita sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ngunit huwag niyong sabihin na yung simpleng mamamayan ay hindi nakinabang at hindi rin nagbenta ng Diyos Ama, ng Diyos Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Bakit? Ang Diyos Ama po ay ang langit. Siya po yung buhay, siya po yung hangin. Okay? Yung Diyos Anak, siya po yung lupa. Kasama ng lupa, yung pong tubig. Diyos Espiritu Santo, katawan ni Adan. Simulan muna natin sa katawan ni Adan. Sino man sa inyo na gustong magtinda ng kidney, ng puso, ng tubo? Anong tawag? Nagtinda na kayo? Sino man na kumuha din, bumili na rin po ng dugo, kasi na-aksidente nga sila, bumili ka na rin ng bahagi ng tao. Bumili ka na rin ng parte ng Diyos Espiritu Santo. Sino man, Diyos Anak, sino man po, yung nagbenta na ng lupa, nagbenta ka na rin ng Diyos Anak. No? Sino man yung nagbibenta na ng tubig, nagbenta na rin po siya ng Diyos Anak. Doon naman tayo sa langit, Diyos Ama. Sino man yung nagbo-vulcanize, nagbibenta na rin po siya ng hangin. Imagine mo. Yung mga gumagawa, yung matalino scientist, gumawa na po siya ng electric fan, gumawa na ng aircon, nagbenta na rin sila ng hangin. Balikan ko yung Diyos Anak. O, tingnan mo yung tubig, ginawang irigasyon. O kaya, yung tubig, ginawa na drinking water sa Manila. Lamay sa dam. O, binibenta nila. Di ba? Lahat tayo nakinabang na. Pero kung ano yung pinakinabangan natin, kaya sabi ng Ama, agsirsirbi ka niyam, hamuman lang adayawin. No? Agsirsirbi ka niyam, hamuman lang bigbigan. De tamatam, magsirsirbi ka niya, mamubigbigbigan, tamatam.
Tata imam magsirserbi ka niya, mamubigbigan ta imam. Ima lang. Numapitpit na yaba siya nga ima, magsawasawampay. Ano lang? Na? Napay nga, pitim ti imak. Oo. Oh. Tanga kami din, pitipay. Nasaktan kami, ganun. Yun yung mga simple na way na. Kaya masabi nga nung kapatid natin kapon eh. Agbibiyag ka mo, pinagbibiyag mo. Mangmangang ka mo, pampanangan mo. Akargaraw ka mo, panaggargaraw mo. Yan ay mga basic. Yan ay napakasimple na mga tanong. Ngunit, sa katotohanan, wala namang nagtatanong ng ganyan. Kaya, the first thing na like abogado, or doktor, or kung teacher, o magiging presidente, sabihan mo ng ganyan. Yung pagkasyak niya, sabihin, awanti sense na laita question. That was the first impression. Press mo yung